Oh my God. Oh my Lord. Oh my. Yan. So mga kwanders, ito na yung ating sinaing na pork. Ayan. Ito na. So titikman na natin.
The reason why ginawa to, dahil disappointed kami palagi when it comes to bumibili ng sinaing na tulingan. Kasi kukunti yung taba at yung baboy. Tatatlong piraso lang yung nilalagay at saka maliliit pa. So ngayon, So naisipan ko na bakit hindi natin gawin yung sinaing na baboy para marami. in short, tinodo na yung baboy. Wala talagang isda. Walang isda, puro pork. So, let's eat. Kakamayin! So, yan, no? Tingnan. Super lambot. Super lambot niya. 3.5 hours ko itong pinakulo. Slow cook? Slow cook. Ang lambot niya. Ayan, tingnan nyo. Sarap ng taba. Sabaw daw. Damn. Gusto kong lagyan ng manghang. Gumawa ako ng sausawan. Wow, and may kamyas tayo dito. Nakakain to kamyas, di ba? Bless us, O Lord. Dalang kayo salamat. Let's eat. Let's eat. Oh my God. No. Oh my God. Sarap. Oh my God. Super sarap. As in. Na-miss ko ang ganitong lasa. Oh my God. Oh my God. Ibala mo yung lasa niya is yung baboy lang talaga yung malalasa. Yung lasa lang ng baboy, yung kamyas. Kasi wala akong ibang dinagay dito. Nakita nyo, asin lang, yung dahon ng sibuyas, kamyas, tubig. Yun lang, wala na. Galing. As in, yung natural lang na lasa yung nagpasarap sa kanya. Oh my Lord. Oh my. As in, sorry ha, okay, pakinggan. Pero as in, ang sarap niya guys. Siguro maubos namin tong kanin na nandito ngayon sa harap namin. Try, kailangan matikman mo to. Ryan, shout out. Kasi taga Batangas siya, di ba? So, Sinaing. Batangas ba ang sinaing? Yes, Batangas. Lagyan mo nito. Hindi daw. Mukbang. Mukbang. Sarap. Sobra. Grabe. Nalasahan ko na itong ganitong klaseng luto. Pero sa ibang putahe, yung taste mismo na baboy ba? Talagang lumabas yung tunay na sarap niya. Ngayon ko lang ulit natikman. Pero nakalimutan ko kung ano yung dish na pwede ko i-compare dito. So, pwede nyo itong lutuin sa handaan. Pwede pang negosyo. So mga ka-wonders, if you're new to Wondering Cucina, please don't forget to subscribe to this channel. We are back to our cooking vlogs. At this is our third recipe para sa 2025. And tsaka don't forget, click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. Thank you very much for watching. Kami ang Wondering Cucina. Ako si Jacoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, stay blessed, and peace. Hirap mong salita. Bye!